Kayo puwede niyo po 'yan na i-send at babasahin ko. Siyempre ita-tackle ko yung mga natin, yung mga din, ang tawag diyan, yung products, yun. Then siyempre sa mga natin, mga promos para sa mga members and sa mga new members kasi may mga opportunity naman na ibibigay po sa inyo si Doc Joey. For now kasi hindi muna natin makakasama si Doc Joey. Yan. And sa Lunes, I think hindi pa natin siya makakasama kasi nasa Manila si Doc Joey sa ngayon. So ako makakasama niyo sa programa. Okay, so we're open po from Monday to Saturday. Pero si Miss Diamond Erlene, yan, open siya ngayon dyan sa kanyang office. Yan po sa Barangay Kimantong or Purok 1, Barangay Kimantong, Daraga, Albay. So, kaharap po niya ang UV Express Terminal going to Pilar, Sorsogon. So, yan, napakadali lang mahanap, diba? Then, may tarpaulin din po siya dyan para mabilis niyo makita. Okay, so available po sa kanya mga products, pwede niyo po siya makausap, pwede kayo magpa-consult, 'di ba? Kasi alam na din po 'yan ni Miss Diamond Arlene C. Pabelonia diyan sa Barangay Kimantong, Daraga, Albay. Yan, sa mga gusto din po magpa-konsulta or may mga itatanong kayo kay Doc Joey, pwede niyo siya ma-contact sa kanyang cellphone numbers. Ayan, blessed morning din po Ma'am Jovit and si Madam Arlene Pabelonia, ayan, nakatutok na dito sa live sa ngayon. Ayan, good morning po sa inyong lahat. Ito yung contact numbers ni Doc Joey if ever po na magpapakonsulta kayo through phone, 'di ba? Pwede naman sa video call. So pwede naman din sa cellphones. So ito po yung contact number, pa-take note na lang po sa mga hindi pa nakakakuha ng contact numbers ni Doc Joey. Yan, sa Smart 0998 975 8121. And sa Globe naman, 0917-853-8933. Ayan, thank you. Welcome, Beb. Ayan. Sa mga nanonood sa atin, hello po, good morning. So, sana nakuha nyo. And, of course, yung location namin, sa address namin, Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, in front Bangko Sentral ng Pilipinas. Okay, so yung kaharap ng building po, mismong parking lot ng Bangko Sentral. So yung napakalaking parking lot, makikita niyo na din 'yan. So doon po kami And ang front po kasi namin is Mabel Fashion Unlimited at yung Angelis Cakes. So, yan po yung Mabel, mga gowns po yan. Pwede kayong mag-rent ng mga gowns, 'di ba, sa inyong kasal, sa debut, ayan, sa mga prenup, o kaya naman sa iba pang mga okasyon, ayan, pwede kayo dyan mag-rent. Dyan po yan sa Mabel Fashion Unlimited. At yung katabi naman, yan, pagawaan naman ng mga cakes, themed cakes, kung ano yung trip nyong cake, design ng cake ninyo. So, dyan po yan sa Mabel Fashion or Angelis Cakes. Blessed morning, ayan. Blessed Sunday, Lenny, Mom Lenny, Trajano, Margate. Ayan, magandang umaga po sa iyo. And maraming salamat sa pagtutok dito sa live natin. So, syempre, naka-live din po tayo ngayon sa DCGB, yan, 729 kHz or sa radyo DCGB. Good morning sa mga nakikinig sa radyo. Yan, and kanina, nadaanan ko dyan kay Melchor. Kay Bical family, ayan, nadaanan ko na ka-DCGB sila. So, good morning. And happy Sunday. Yan, dyan dito lang sa may kabila namin. Bical family. Good morning and blessed morning. Siyempre sa mga naaabot din ng Radyo DCGB, diba? And I think naka-live din tayo ngayon sa kanilang official Facebook page na DCGB News Online. Ayan, naka-live din tayo dyan. Palaging naka-live po sa online or live streaming, FB live streaming, ang programang Serbisyong Natural. So, our regular program is every weekdays. Yan. Meron din tayong Sunday edition. So, unahin mo na para sa ating mga nanonood at mga nakikinig sa atin. Yan, yung bago natin na magandang balita sa inyo, 'di ba? Na noon pa or yung mga previous days pa, sinabi ko na meron tayong temporary memberships for our new members. Alam nga naman yung mga members na, 'di ba? 25 na po kasi kayo. So, nagbigay ng
promo or opportunity para makaka-less din po yung ibang mga hindi pa carry or hindi pa kaya yung mga nasa regular packages natin. Yan. So, may pinalabas po na temporary membership si Doc Joey Betito. Ang discount po dyan is 20% discount. Okay, so 20% discount, valid for 6 months. Ayun. So, 6 months yung validity ng ating discount. So, pwede kayong renew or mag-upgrade ng ating discount. So, mag-upgrade, ibig sabihin, kayo dyan, yung dating 20%, magiging na kayong 25%, diba? So, taas dyan. Then, we have naman yung ating 30%. Doon po yan sa ating diamond package. Special packages natin po dyan. Yung ating gold, KBK gold, then KBK diamond. Okay, so yun po sa KBK gold, pwede siyang for distribution or pwede man for consumption. Kasi dito sa Miracle Health Corporation, hindi kayo, sabi nga namin, 'di ba, nagbibigay kami ng oportunidad. Yan. Kasi yung isa dyan is mga products, syempre yung i-offer natin. So, dito hindi kayo required, 'di ba, na magbenta kayo para kumita kayo. Napakaraming paraan para kumita kayo. Hindi kayo nagbebenta kung ayaw nyo naman, di ba? So, okay lang din po yun. Isa lang yun sa mga option or ways to earn. So, dito, we have our different ways to earn. Nandiyan yung pag-share natin, di ba? Pwede tayo magkaroon ng home meeting. So, mismo yung team na MHC yung magpapaliwanag sa products para sa inyo, di ba? So, yun, dahil first time, kailangan nyo din na matrain din po kayo. Kaya, we conduct free trainings during Saturday. So, last Saturday nga, diba, nagkaroon naman tayo ng free training for our distributors. Then, sabay na din po dyan yung orientation kasi may mga bagong rating na hindi pa sila nakakapag-take ng products. So, pinaliwanag din natin sa kanila yung products. Okay, so yun po yung kinagandahan kasi doon po sa ating special packages, bali 3 na yung categories ng ating mga memberships. Una dyan, yung regular memberships. Ano yung mga nasa regular memberships natin? Okay, so doon po sa regular memberships natin, nandiyan na yung 3,000. Okay, syempre may mga products po yan. Lahat po yan may mga products. Yan, 3,000. Nandyan yung Amazing 4, Amazing 3, or Mega 1. May mga options po yan kung alin po yung ibibigay or kung alin po yung kukunin ninyo. Kasi may mga iba na for upgrade. So, meron na sila kung ano yung tinitake nila. So, yun. Ipipiliin na lang nila. So, may mga options po kasi. Then, we have naman, yun nga, 6,000. So, much higher compare doon sa 3,000, yung number of capsules na makukuha natin. So, depende sa package. Syempre, equivalent din yung number of capsules yung makukuha natin. So, doon nga po sa regular packages natin, naka-discount din po tayo doon. Kasi hindi exactly yung, hindi exact po yung amount ng yung ibibigay mo or sa worth ng package. So, makakalas din po tayo doon. Napakaganda niya. Then, we have naman 15,000. Okay, so napakalaking discount din yung ibinigay dyan. Then, aside po doon sa ating mga sa ating mga products, so we have our ways to earn. Doon, 5 ways to earn. So, sa ngayon, 7 ways to earn siya. So, soon po yan. So, 5 ways to earn, nandyan na yung product discount. May discount na kayo na 25% discount. Okay, so, ibig sabihin yan, sa mga susunod na pag-purchase natin, meron na tayong discount sa mga products. Sa lahat na products na po yan, okay? Kuha or gets natin. Okay, so napakadali lang. Then, at the same time, kikita tayo dyan while we are taking our amazing products. Kasi kung ikaw ay nagtitake, tapos marahay si mga hatod sa imo or sa imo. So, the same time nga, share mo siya sa iba, sa mga kamibid mo
or sa pamilya mo or kamag-anak mo, then duman, yon in-refer mo, tapos duman sa office, nag-avail ng package. So, that's the time na magkakaigwa ka nin incentives, commission, referral commission, ang tawag po dyan. Okay, so one way. Okay, isang pamamaraan ang nakuha mo, nag-refer ka, then yun, i-encode po natin yan. Yun yung yung kinaibahan lang kasi yung po natin sa KBK 2022, ini-encode po natin yung mga packages from 3,000, 6,000 or 15,000. Okay, so yan po continue ang pag-earn yan kasi nasa system, may account po tayo dyan. Kung na-encode na po yan, tanungin nyo po sa amin or hingiin nyo po sa amin or sa admin yung password and username and then password. Kasi dyan natin mamamonitor yung like sino yung mga nasa downlines ko. Yan. Kasi minsan po talagang nagbibigay ng downlines ang company. Okay? Nagbibigay ng downlines ang company, then dyan natin mamamonitor yung natin, yung earnings natin. So, nakakategorize din po siya kung saan galing yung yung earnings ko. Then, makikita natin doon yung sa referral din na expected ko na may pumasok na nag 6,000. So, sa 6,000, ang automatic referral commission natin dyan is 1,000 pesos. So, dapat expected mo may papasok na 1,000 sa account mo. Okay, so ganun po yan. So aside doon sa 1,000, may mga group sales, may points tayo. Ibig sabihin dyan, repurchases natin yon. So for every 1,000 is equivalent to 1 code. So for every 1 code, yan, 1,000. So yun po, depende po yan sa levels, 'di ba? So diyan tayo makakaipon talaga. So hindi masasayang lahat ng mga ina-avail mo or mga nire-refer mo kasi babalik at babalik sa iyo. Parang rebate nga po, 'di ba? So rebate mataas lang kasi syempre mataas yung ina-avail mo. Okay, so it takes time. Then may policy tayo na palagi kong mini-mention na dito kahit na sa mga new members natin, ayun. So, kasi noon, kailangan talaga natin mag-maintain ngayon. So, syempre, dun po namin, syempre, kukunin ng company yung pangbigay, okay? Pangbigay sa mga members natin, active members natin. So, syempre, di ba tayo, hindi po yung company na hindi siya scam, 'di ba? Kasi maraming factors yung company po namin na Miracle Health Corporation na masasabi natin hindi scam, okay? Kasi we have our physical product, 'di ba? Yung office po natin nandito, we have din sa sa Manila. Then sa CEO, kilala, may radio program. And then, syempre, since 2008, almost 15 years, 15 years na po yung Miracle Health Corporation. So, ngayon, yung program na ito, okay, sana maintindihan ninyo, ibinibigay po or sinasagawa po para, syempre, sa mga members. To benefit our members, di lang for health concerns or problems, at the same time doon sa kanilang financial makatulong din po. Bakit? Kasi may mga may mga 'di ba, in reality may mga gustong mag-take ng products pero hindi nila ma-sustain. So, sa una, yes, pero may mga iba po dyan na hindi ma-sustain kahit gaano man niya kagusto na mag-take ng products. Kasi nga, kulang at ang iba, walang budget. So, yun po, in this way, makakatulong yung program para masustain nila. Kasi if ever na may masipag naman sila, yun lang, syempre, kailangan nila ng extra effort para magkaroon talaga kayo ng ng earnings, 'di ba? Kasi kung gusto nyo, madalian lang na sa success or madalian lang na earnings, yun, dun talaga kayo sa mga mga online na investment. So, dito po, hindi po ganun. May effort tayong ibibigay din, 'di ba? Kasi the more na may effort tayo, the more din yung production natin. So, say for example, anong klase ngayong effort? Okay, so dito,
dapat yung mga active distributors or member, yun, at least, 'di ba, may referral tayo. Okay, so doon po namin kukunin yung monthly maintenance natin for you to pay out or to withdraw your earnings. So, walang problema sa mga first timer natin. So, ibig sabihin niya, kung ikaw ay first time pa lang na mag-pay out, so yun po yung ibibigay. Pero the second time na mag-pay out ka at may earnings nang naipon sa account mo, so that's the time na dapat, at least for this month of January, may maintenance ka or may production ka na minimum of 3,000. So sa bilog na po yan naman, 3,000 po lang yan. Para ma-pay out mo, so naipon mo sa satuyang account naman po sa KBK 2022 program. Kasi sabi ko nga, we have our 3 categories na ng ating mga memberships. So, dun lang tayo mag-maintain sa sa KBK 2022. Kasi continuous po yan kasi may system. May account tayo. Okay, so ano ba yung minimum na pwede i-withdraw or i-pay out? So, minimum of 1,000 po doon. So, if ever na, may nakita na tayo sa account, diba, alam na natin. Parang lang din yan, may username, may password, so account niyo yan. Okay, so dyan yung, again, mamamonitor yung mga earnings niyo kung saan yun galing, diba? So, yan po. Yan yung dapat natin na malaman. So, every Friday nga, sabi ko, yan kung natatandaan nyo, every Friday is request day. So, 3 days niyan, after 3 days niyan, every Wednesday yung payout. So, kung hindi kayo makapunta Wednesday, okay lang naman. Kasi nandyan lang naman yan. Basta every Friday lang po yung request. Hindi kayo pwede mag-request na Monday. Pwede kayo mag-request na Monday sa amin if doon walk-in kayo. Ang mag-pay out request ni ako Friday. So, yung admin yung bahala. Ililista na lang yan kung sino yung mga nag-request for Kung hindi kayo marunong sa pag open ng account po ninyo. Okay, kung hindi naman kayo masyadong sa cellphone. Okay, so may mga iba po kasi na wala nang hilig, 'di ba, sa cellphone, sa mga Android phones, or hindi na kaya yung mga ganyan. So okay lang naman din kasi admin yung okay, magpa-process po niyan. So don't worry kasi it's safe, 'di ba? So kailangan niyo ng approval, 'di ba? Kailangan niyo ng signature para syempre ma-pay out 'yun. Alright, so yan po. Makikita nyo yung account po ninyo sa admin. So, in short, yan, pinapakita namin. Yung account lang ninyo yung account lang ninyo. So, yan po, every Friday is request day para dyan. So, dito naman sa ating, special packages for 2023, which is 2 lang yan, okay? So, dito ano naman yung pinagkaiba noon? Sa regular memberships, then dito sa special packages natin. So, sa Gold, KBK Gold. Sa KBK Gold po natin, okay, so worth 20,000 pesos, yan. May mga products na po yan, lahat. May mga brochures, may mga tarpaulins na free na ibibigay. Kasi for example, hindi lang for consumption, gusto nyo maging distributor, diba? So, yan po, KBK Gold. Then, ang products po dyan, nasa 27,000, okay? Nasa 27,750, or to be exact, ayan, 27,750 yung magiging sales natin. Okay. Pero, yung i-invest lang natin is worth 20,000 pesos. So, ang ibinigay sa atin ng company is 7,750 pesos. Okay, so, yun po. Ibig sabihin lang yan, binigay na po yun, libre na po yun sa inyo para kayo ay kumita. Okay? Kumbaga, magiging kita nyo na yun. If ever na, syempre, ginawa nyo yung way na nagbenta kayo. So, pwede po yun. Okay? Para sa mga bago nyong members. So, yun po, 7,000 worth or plus yung worth na ibinigay sa inyo. Additional pa ng rebate na ibinigay ng company, which is 600 pesos. So, ibig sabihin, may ibibigay na 600 pesos pa na additional yung company sa inyo. So, ang po dyan, ang total nakita talaga natin nasa 8,000. Okay? 8,600 something. Okay, so basta worth po na 8,000 yung magiging kita natin sa gold.
Okay? 7,000. Ayun, basta nasa ano po siya, right? So, dito tayo sa gold, I mean pala sa diamond, which is much better. Kasi, mas mataas po yung ibinigay, okay? Mataas yung ibinigay sa atin na kita, okay? So, aside po dyan, may rebate pa yan na 3% po yung ibinigay po dyan ng company sa inyo. Okay, so yan po yung special packages natin in diamond. So, anong kinagandahan ng ano natin? Doon pala sa gold, 25% tayo sa discount natin sa mga succeeding purchases natin. Then, sa gold, I mean diamond, dun po tayo 30%. Ayun. Mataas yung sa ating diamond package, 30%. So, yan. Sa lahat na po yan ng products, kayo makakapag-avail if ever. Okay, so yan, napakaganda, 'di ba? 30% yung magiging discount po ninyo. So, sa temporary membership natin, nandyan yung naman, 2,700, nandyan yung 2,000, pero may mga products po sila. Okay, doon naman sa 1,300, may products din po yan. Amazing Trio, tapos tag-isa ata or ng mga healthy drinks pero sa sachets po siya. Okay, para matry natin yung lahat ng mga healthy drinks natin dyan. Okay, so napakabilis lang, diba? 10 o'clock na pala. Okay, so dun po pala sa sa tawag dyan, special packages natin. So, if nag-avail po tayo noon, okay, ang ano po natin dyan ay kung tayo ay gusto natin maging distributor, okay, kung tayo ay gusto natin na maging distributor, ang ibibigay po sa atin na benefits ng ating company, yan, tutulungan po kayo ng company. So, papaano? Okay, kayo lang yung mag-schedule, 'di ba? Kayo lang po yung mag-schedule dyan sa inyo or even sa barangay. So, depende din po yan kung gusto nyo ng permission letter or yung para makapagpaalam tayo, pwede po yun. Okay, so maghihingi lang po kayo sa admin para syempre ma-schedule natin yan. So, paano ba? Pupunta kami, 'di ba? Pwedeng ako or si Miss Diamond or si Doc if hindi siya busy. So, yun po, kami yung pupunta. Kami yung magpapaliwanag sa mga in-invite ninyo. Nakuha ba? So, kami yung magpapaliwanag. So, sa mga first po yan, 'di ba? Para kayo makita ninyo sa actual, 'di ba? Kung paano natin pinapaliwanag. Pero sa mga sa mga first timer, syempre magkakaroon tayo ng series of seminars and trainings. Kung mag-attend kayo na libre lang din po kasi yan dito sa atin. Kasi doon sa trainings natin for distributors, dyan po natin dinidiscuss yung mga products ng masinsinan, di ba? Para malaman ninyo kung ano yung mga benefits ng each product para syempre, di ba, may idea tayo kung ano yung i-share natin sa iba. Okay, so yun nga, much better nga kapag talagang tinitake talaga ninyo or kung kayo talaga ay tinitake niyo yung products kasi yun yung maganda dyan, alright? So, yun po, in short, tutulungan po kayo ng company. Kami yung magpapaliwanag sa mga first na pagpa-home meeting natin or kaya naman sa barangay po ninyo. Okay? So, maghingi lang tayo ng letter sa admin or iba pang mga request natin para mapag-usapan po natin yan, di ba? So, yun po, i-announce din, nag-announce po kami, 'di ba, ng mga schedule for orientations sa ating mga diamonds. Okay, so yun yung mga perks ng mga diamonds natin. So ina-announce natin kung saan yung location nila, 'di ba? Kung ano yung pangalan nila, yung cellphone number nila para syempre malaman din ng buong barangay. Diba? Diyan pala ngayon kay Ma'am Kath, meron pala mga products. So, diba? Pwede na kayo makapagtanong pa lang sa kanya. So, yung if ever naman kayo, diba, as a distributor, hindi nyo pa alam, okay lang din po yan. Kasi sa mga first talagang tutulungan po namin kayo, diba? So, yun yung mga basics lang na dapat natin na malaman. Then naman, ano pa ba? Aside sa tutulungan kayo or mag-orient tayo, yan, may discount tayo. Okay, so yan na po yung isa sa mga way para
matulungan tayo. Then pala, syempre yung sa incentives, diba? Ito na yung sinasabi ko. Yung sa incentives, so ako as a distributor or diamond ako, so nagpa-home meeting ako. Then yung sa first time ko ngayon, may 20 na agad akong mga nag-avail ng package. Paano nga Miss Jelay kung hindi naman diamond yung in-avail? So okay lang din po yan. Kasi sabi ko, diba, we have our 3 categories, which is yung regular, special packages, then we have naman yung temporary packages. So, kung alin po dyan, like for example, 3,000 worth yung in-avail niya, okay, so pasok siya doon sa regular packages. So, magkakaroon tayo dyan ng commission. Okay, magkakaroon tayo dyan ng commission or referral incentives. So, ito pa, hindi pa dyan nagtatapos talaga. Kung tayo ay, syempre ako ngayon ay diamond, tapos si Miss Diamond Arlene, siya yung upline ko. Kaya naman siya yung active upline ko. Okay, si Miss Diamond, magkakaroon din po yun. Okay, magkakaroon din po siya ng ng incentives, hindi lang ako. Ako naman ngayon, nakakuha ako ng another diamond. So, syempre ako yung, niya, di ba? Senior upline niya. So, ako, as an active distributor, makakakuha din ako if ever na siya ay nakakuha. Diba? Kung pag-uusapan natin yung sa manual packages po natin. Kasi, hindi siya dumaan sa system. So, dito, dahil nga may mga may mga irregular packages. So, papasok po siya, sa atin siya. Ibig sabihin yan, like for example, January 1 to 15, may production tayo dyan na 5 or 10 production. So, naipon, di ba, yung ating incentives na yung iba dyan, may 1,000, may 500, may 3,000, may 4,000. So, kapag yun, di ba, naipon yan, after 5 days na pag-request natin, kasi ang kumbaga cut off January 1 to 15 ang cut off niyan 15. So makukuha natin yung natin after 5 days. So January 20 natin makukuha yung incentives natin from January 1 to 15. So what if naman may production tayo na January 16? So pasok na siya sa second batch, 'di ba? Second cut off. So January 16 to 31, yan after so February na natin siya makukuha. February 5 kasi 5 days yung request po niya. So 'di ba napakadali lang. Yan po yung manual natin or manual payout po natin. Kasi recorded naman po talaga yan, napakadali lang po niyan. So, yun po, again, ito yung perks for us to be, perks of being a diamond distributor, yun, makakakuha tayo ng incentives if ever na yung isa natin na distributor ay napakasipag. So, yun yung perks, di ba? Yun yung advantage, yun yung Pero dapat tayo as, a distributor, dapat active din tayo, di ba? Ano ibig sabihin ng active? Ibig sabihin po niyan, dapat tayo ay at least may production in short. So, nakapag-avail tayo ng products, then tayo, 'di ba? Nakapag-repurchase naman tayo. So, yun yung consideration or mako-consider sa atin if ever na syempre active distributor ka or active member ka. So, ganun po yan, okay? So, that's the opportunity na ibibigay po sa atin ng Miracle Health Corporation. So, lahat po yan, walang sayang. Kahit nga yung natin, di ba, yung in-avail natin, pasok pa rin po yan sa system if ever na tayo ay nakapasok doon sa, sa regular membership natin. So, again, 3 categories po yan, which is yung regular memberships. We have naman special packages. Then, we have naman temporary memberships na meron 20% discount. So, valid for 6 months lamang po yung ating temporary memberships. Okay? So, discounted pa rin po kayo dyan. Then, may ways to earn lang po kayo dyan. 1 way. 2 ways pala yan.
Two ways. Bakit? Kasi kung gagamitin yung 20% po ninyo, magbebenta kayo, so, syempre may ano kayo, and SRP, yung may 5% din po kayo dyan sa products, okay? Then, another way, two ways kasi sa temporary membership, if ever na kayo ay nakapag-refer. So, mataas-taas yun, di ba? Mataas-taas yung makukuha natin dyan, if ever na tayo ay nakapag-refer. Plus pa, yung active, yung active, upline mo dyan or leader mo dyan, makakakuha. Wow. So, magano na kayo, mag-leader na kayo, di ba? Maging distributor na kayo para syempre, may makukuha kayo. Hindi lang kayo yung magtatrabaho, kundi yung mga ninyo, mga distributor ninyo. Okay, so dito tayo sa mga products po natin. Sa mga products naman po natin, okay, para sa mga baguhan po na nakikinig sa atin, ayan, good morning sa inyong lahat. Ayan, magandang umaga. Ayan, kasi yung iba, off din ngayon, di ba? Day off din ngayon. So, yan. Later on, i-mention ko yung mga natin, yung mga diamonds natin, then yung mga distributors natin. Okay? So, huwag kayong matakot na mag-start ng business kapartner ang Miracle Health Corporation kasi tutulungan po kayo niyan. Okay, tutulungan po kayo niyan para kayo mag-succeed kasi kung ano yung naging success po ninyo, success na din po yan ng company, 'di ba? So, one big happy family po tayo dito. Kaya, huwag kayong matakot na magtanong kasi tuturuan naman po talaga namin kayo. Paano kayo may naman makakatulong sa inyo. If ever na may kakilala kayong hindi nyo kabisado yung dosage, so bahala na po kami niyan, si Doc Joey, ibibigay po namin. So, yung product sa inyo na lang kukuha, diba? O ganun lang, kasimple yan. Magtatawag lang kayo, mag-video call lang kayo. So, kunyari, nasa ibang lugar yung kakilala ninyo na may health concern, diba? So, video call lang. Then, yung products pa rin yung ipadala. Okay, so yung commission yun, syempre may commission kayo doon. Okay, so yun po yung amazing products natin. Yung na-discuss ko nga kahapon, diba? Bale, 4 po siya. 4 unique products. Tapos, kapag sa health concern talaga, ang suggested talaga dyan is yung capsule intake. Yung mga healthy drinks, yes, pang tulong, pero kulang yung dose nila. Kasi, traces lang po. Yung may halo lang sila. Pero hindi yung total na 100% talaga powder, di ba? So, may halo lang sila. Then, maano na din po yun. Malaking tulong din po talaga yun. Kasi, may mga different, din po sila may mga iba-ibang mga functions or benefits na ibibigay din po sa atin. Pero kung talagang full dose talaga, capsula talaga yung pinaka-suggested na dapat nyong i-take. Then, paano, ilang months ba pwede mag-take nito para talaga totally mawala yung mga concern. So, it takes time. Then, syempre, iba-iba sabi ko, diba? Paalala lang, iba-iba yung mga kakayahan ng katawan natin. So, syempre, doon po sa pag-take natin, okay? Sa pag-take po natin yan, depende sa concern po ninyo. Then, yung sa dosage din yung ibibigay. So, like for example, may sa kidney kayo, yun, amazing for, pwedeng i-start po dyan, twice a day or 3 times a day. Then, pwede yung mga nagda-dialysis. Pwede yung mga nagda-dialysis. Pwede yung mga nag-undergo ng treatment, chemotherapy, si mama. Okay, alright, so, makasubo ng volume. Okay, so sabi ko nga, diba, na yung dosages, even yung mga nag-chemotherapy, nag-undergo ng mga treatments, diba, mga medications, okay lang din po yun dito kapag nagtitake kayo. Kasi, mga pangtulong po siya. Ano ibig sabihin ng pangtulong? Supplementation, diba? Kung ano yung mga kakulangan ng katawan natin, kung ano yung mga dapat na ibigay sa katawan natin, ibibigay po yan dahil po sa mga benefits or components na bumubuo sa amazing products. Kayo, as tayo na magte-take, kailangan din natin gawin yung part natin kasi though syempre 'di ba nandiyan na sa harapan mo yung products tapos hindi ka pa nag-initiate or syempre wala kang initiative, wala kang na i-take siya, so useless din, 'di ba? Ganun lang po yan. Kasi kung umaasa tayo din, syempre,
maasa din tayo. So, gawin natin yung yung part din natin. Then, at the same time, kasi nagtatake ka na ng products, di ba? Yung mga bawal, yung mga hindi mo na dapat gawin, yun mo na iwasan mo. Kasi, nagpapagaling ka. Kasi kung syempre, nagtatake ka ng products, di ba? Umasa ka sa products, tapos, ginawa mo yung mga pinagbabawal sa'yo, inabuso mo pa rin yung katawan mo. So, wala din po yan. Okay? So, useless lang yung papagaling natin. Okay? Kasi kung may pangtulong lang naman, tapos, kasalungat naman yung ginagawa mo. So, yun. Baka, syempre, di ba, sisihin mo yung products, hindi naman effective. Pero pala yung ginagawa mo, hindi naman tugma, duman sa dapat mong gibuhon, di ba? So, yun, parang napaka-hypocrite mo naman. Okay, so, ganun lang yung reality. So, it takes time. Hindi yung ibig sabihin na 1 week. Kulang po yung 1 week sa magpapa-recover natin. O kaya naman, syempre, di ba? Kasi, depende din sa concern mo. Kung complicated yung concern mo, talagang 3 to 6 months po yung monitoring niyan. Okay? Paano yung complicated? Kung ikaw ay nagda-dialysis nga, for example, may cancer ka, may myoma, yan, iba-ibang klase na cancer, di ba? Kung may sa myoma ka, di ba? Ano pa, yung mga kung sa diabetes, madali lang po yan sa Miracle Health Corporation kasi kinokontrol din po niyan. Ayan, wag lang yung syempre, ayan, nakaka-control po kasi ng yung products natin. Nakakapagpa-normalize lahat. Kasi pangkalahatan nga yung naitutulong sa atin ng products. Yun yung pinaka maganda sa mga products or Amazing 4, Mega 1, then Amazing Trio kasi pangkalahatan na yung naibibigay sa atin. Hindi lang yung ako ngayon may arthritis, ako ngayon mataas yung cholesterol, ako ngayon igwa pa ngayon sa blood sugar. So, paano? Ano nga iti-take ko? So, hindi tayo like synthetic na may mga particular medications, diba, na kailangan natin i-take. So, dito sa atin, yun na. Amazing 4 na. Lahat-lahat na po yan. Kailangan lang na, syempre, bigyan mo siya ng time para magawa niya yung part niya. Diba? Nandiyan na yung may mga first time kasi sa first months, kaya nga sabi ko, within a month, dyan may mga makikita tayo. Hindi lahat maganda. Kasi, syempre, nandyan na yung pag-detox. Syempre, yung pag-detox, di ba? Ang iba dyan, so pagbawas, so pag-ihi, so pag-iba ng sa pagtulog. Yung iba hindi makatulog, yung iba naman nakatulog, and iba-iba po yan. Yung iba, dun nga yung sa cancer, hindi pala, ayun, yun nga as in sa breast niya. Talagang excuse me lang sa mga kumakain, diba? So, yun nga. Sa una, kasi, I think nakwento ko na ito. Sa una kasi, syempre, diba, may mga yan. Tapos, the 5 days after ng pagtitake, yun, may effect na agad sa kanya. Ibig sabihin, parang may mga lumabas daw sa kanya. Para sa kanya, positive yun. Kasi lumabas daw eh. So, part po yun ng pag-react sa katawan natin. Pero positive reaction po 'yon kasi una pa lang, 'di ba? Paisa-isa niya nang tinatanggal. Okay? So, 'yun po at the same time pinapalakas din yung immune system. Hindi lang sa immune system, 'di ba? Sa mental health ng isang tao. Kasi we have our benefit duman sa Mega A capsules natin. Okay? Yung Mega A capsules natin, nabanggit ko kahapon na may isang siya doon, may isang ingredient tayo or component na nakakatulong talaga sa brain health, sa mental health ng isang tao. Ayun. Kaya nga sabi ko sa pangkalahatan, lahat-lahat na yan sa immune system, sa mental health ng isang tao, yan sa pag-detox ng katawan natin, 'di ba? Sa pagbibigay ng iba pang mga bitamina na kailangan ng katawan natin. Ganun lang po 'yan. Okay? So, kung napapakinggan niyo po, napakarami ng mga health concerns yung pwede matulungan. Magsabi lang po kayo na kung ano yung health concern po ninyo, 'di ba? Yan, para maibigay po sa inyo yung dosage. Pero we have naman our first levels ng mga dosage, yan. Ibig sabihin mga regular dosages na usually ibinibigay, 'di ba? May mga iba kasi na ginagawa din si Doc Joey na like ikaw nga
medyo marami yung concern. Pero tinitingnan niya talaga yung kakayahan ng katawan. So hindi dyan ni Doc Joey binibigla na like 3 times, may mga pagkakataon na twice a day. Yan. So observation din po yan or monitoring. Sa laog din sarong bulan kapag yung itinaon na twice a day, okay po yun. So naka-recover. So mag-stay siya doon sa twice a day. Pero sa 1 month, 'di ba? 'Yun, eto reality lang na sinasabi ko sa inyo kasi syempre 'di ba, tinutulungan ko kayo ng products. So 'yun, after 1 month ngayon na hindi pa, ayun, that's the time na pwede dagdagan ni Doc Joey na 3 times a day. So ganun po yung mga nangyayari sa iba. Hindi not all the time na 3 times a day na sa mga ano talaga, sa mga matataas talagang ano. So, hindi po. Tinitingnan din po yan sa kakayahan ng katawan. Okay, then syempre, doon sa monitoring days or sa laognin months, dyan po minomonitor. Paano minomonitor? Syempre, tinatanong po kayo, okay? Ina-update po kayo, fina-follow up po kayo kung ano yung condition po natin. Okay, then, ito yung paalala din na isa natin na palaging sinasabi sa inyo. Diba? Tayo naman, diba, bakit tayo araw-araw kumakain? Syempre, hindi tayo magutom. Para maging malusog tayo. So, dito din sa amazing products natin, kapag kayo ay natulungan ng products, like for example, sa laog ng 3 months, talagang naging marahay su pagmati po nindo or nawala, ibig sabihin, nawala din su mga health concerns po nindo. Di po nindo biglaon na tanggalon si products. Okay? Kasi, kung kamo, syempre, natabangan, niya man gilang kita duman sa pag-recovery, di ba? Yung recovery days, o pag-recover ta, kay puanan ta din po yun, na i-continue. Like yung dating 3 times po nindo, gibuhin yung twice a day. Kasi naging okay na kamo, di ba? So, huwag niyo pong biglain na tanggalin lahat. Kasi, malay niyo, di ba, nandun pa lang kayo sa recover ng katawan ninyo. Kumbaga, binabalik pa lang yung sigla or yung dating kayo, 'di ba? So, ganun po yan. And then, syempre, at the same time, to prevent or to protect your body na, again, sa iba pang mga concerns. So, yun. Kaya, from 3 times or from twice a day, nag-once a day na lang kayo. So, that's the, end part, okay? Yung pinaka-maintenance talaga natin, once a day. Like, Amazing 4, pwede yan. Pero kung gusto niyo makatipid-tipid, pero maintenance na lang, pwede kayong Miracle C or Mega 1 or Amazing Trio. Kasi yung talaga natin, Amazing 4, yun talaga, medyo talaga. Pero, wala tayo dyan masasabi, napakagaling yan. Okay, so yun, Amazing Trio, then Mega 1, for maintenance na yun. Once a day, yun yung pinaka na maintenance. Okay, so kung tayo may concern, tapos, ang lang natin is once a day, ayun, pwede siya, pero kulang. Ano ibig sabihin ko dyan? So, doon nga, sabi mga concerns na complicated, kailangan yung right dosage, diba? Pwede naman siya once a day kung wala talaga kayo, diba? At least, diba, kayo, ma-continue nyo. At least may ginagawa na. Pauna pa lang may ginagawa na sa katawan natin na para sa ikararahay. Pero kapag syempre may budget naman tayo, wag natin tipirin, 'di ba? Sabi nga, wag tipirin yung buhay. Kasi isa lang 'yan. Alright, dito tayo sa mga distributors natin. Batiin ko lang ng congratulations yung mga distributors natin, 'di ba? Na nakapag-avail ng ating diamond package. Ayun, congratulations and hello kay Madam Erlene Cornelio. Diyan po yan sa Mulad Bukad, Pequeño, Ginubatan, Albay. Good morning. Diyan po sa mga taga Ginubatan. Ayan. Lalo na kay Madam Diamond Erlene Cornelio of Mulad Bukad, Pequeño, Ginubatan, Albay. Ayan. We have naman Ma'am Diamond Kathleen Belen of Kinastilyohan, Tabaco City. Hello po dyan sa mga Tabaco City of Love. Ika nga. Tabaco City. And of course, sa kanyang hubby na si Sir Diamond Victor Belen. Ito yung last Sunday nag-avail ng diamond package. 4,000 yung nakuha nito. Kahit asawa mo siya, di ba, nakakuha ka ng referral. 4,000. Tumataging-ting na 4,000 pesos yung nakuha niya sa asawa niya. Referral commission. Kasi dalawa na silang diamonds.
O, 'di ba? Kahit sa pamilya mo puwede kang magdelehensya kaya naman 'di ba, magkaroon ka ng komisyon. So for example ngayon siyempre ako ngayon nag-diamond 'di ba? Then yung pina-diamond ko yung kapatid ko, so automatic may 4,000 ako sa kanya. Wow, gano'n lang po 'yan. So eto yung nangyari dito kay Ma'am Kathleen Belen kasi yung first time na, on the spot nag-diamond siya sa training ng mga distributors, 'di ba? Naging diamond po siya. So the next Sunday, last Sunday, yun na nga, last Sunday, nag-diamond na yung kanyang asawa. So actually, si Sir kasama niya during our first batch of training, sa mga first batch pala natin. Ayun. So congratulations. Okay, then si Madam Diamond, si Sir Diamond pala ito. Diamond Brian Tongko of San Rafael, Ginubatan, Albay. Congratulations and hello dyan sa mga taga-barangay San Rafael ng Ginubatan. We have naman Diamond Cecilia Odonio. Ayan, good morning dyan sa mga taga-barangay Inamnan, Ginubatan, Albay. We have then Ma'am Dina Mayores of Barangay Calzada or Purok 4, Barangay Calzada, Ginubatan, Albay. Yan. So, sila yung mga diamonds natin. And of course, Miss Diamond, Arlene C. Pabelonia, our diamond star ng Miracle Health Corporation dyan sa bukas po siya dyan sa Purok 1, Barangay Kimantong, Daraga, Albay. Ayan. So, i-mention ko yung contact number ni Madam Arlene. Ayan. Para ma-contact niyo po kasi available yung mga products sa kanya at pwede kayong makapag-avail sa ngayon. Ito yung contact number niya. Take note, 0946 051 9050. Again, 0946 0519050. Okay, so ang Facebook naman niya is Arlene Pabelonia. Ayan, Arlene. Wala pong isa may A-R-L-E-N. Okay, again, A-R-L-E-N. Arlene Pabelonia. Yan, sa Facebook account niya po yan. Pwede kayo mag-message din sa kanya dyan. And of course, sa ating sa ating official Facebook page, Doc Joey Betito. Then, if ever na gusto niyo manood ng mga testimonials, nandyan po sa mga previous live streamings natin, especially kapag or during Mondays to Saturdays dyan. May mga testimonials tayo dyan. And sa official YouTube channel naman na Doc Joey, yan, YouTube channel po yan. Doc Joey Betito. Yan yung kasi meron po dyan ng playlist na mga amazing testimonials natin, 'di ba? Para mapanood niyo po yung mga testimonials, okay? So, yung iba pang mga natin, official distributors, we have Ma'am Herline Pabelonia. Ito si Ma'am Herline, dyan po yung office niya sa kaharap mismo ng Gata Hospital dyan sa Barangay Iraya, Ginubatan, Albay. Okay, pwede kayo dyan. May mga iba po kasi nag-avail din po dyan kasi andun po yan, sentro din po, diba? Sa Barangay Iraya, Ginubatan, Albay, si Madam Herline Pabelonia, ang pangalan ng kanyang office, okay, is SNDT. Kaharap mismo po ng Gata Hospital. Ito yung kanyang contact number, 0919 662 5845. Again, sir, 919-662-5845. Okay, si Ma'am Herline Pabelonia. We have naman Ma'am Loni Barameda. Okay, si Ma'am Loni Barameda naman po, dyan po siya sa San Jose or Purok 2, San Jose, Malilipot, Albay. Contact number, sir, 936-248-9310. Again, sir, 936-248-9310. Okay, so we have Ma'am Vicky Iglip. Ayan, si Ma'am Vicky Iglip naman, ang pangalan ng kanyang office or ng company niya
is People's General Insurance Corporation. Again, People's General Insurance Corporation. Diyan po yan sa second floor of Houston Commercial Building, Quezon Avenue, Extension Legazpi City. Or in short, dyan po yan sa may Robinsons Bank, kaharap ng Ayala Malls Legazpi. O, diba, alam natin ang Ayala Malls Legazpi. Hanapin lang natin yung Robinsons Bank. So, yung Robinsons Bank, ang taas po niyan ay yung office na ni Ma'am Vicky Iglip. Ang pangalan po ay People's General Insurance Corporation. Ayun. Then we have naman Ma'am Annie V. Gonzalez of Barangay Basud, Bakakay, Albay. Contact number sir 948-159-7709. Again sir, 948-159-7709. Yan yung kanyang contact number ni Ate Annie Gonzalez. Okay, so yan po yung mga official distributors natin, active official distributors ng Miracle Health Corporation. Nasay doon yung mga nabanggit ko din na nabanggit ko na mga diamonds natin. Okay, so again, we're open Monday to Saturday from 9 to 6:30 in the evening. So tomorrow open na po kami dyan 9 pagkaaga dyan po sa may Barangay 18 Cabangan West, Legazpi City, in front Bangko Sentral ng Pilipinas, yung parking lot po. Pero likod po tayo ng Mabel Fashion Unlimited at ng Angelis Cakes. Okay, so see you tomorrow. Pero tomorrow, kami po yung makakasama niyo. Wala po si Doc Joey Batito kasi nasa Manila siya. May mga inasikaso din. Pero pwede kayo tawag kay Doc Joey or mag-text sa kanyang mga contact numbers. Okay? Ito yung contact number ni Doc Joey sa Smart. 0998-975-8121. Again, sir, 998-975-8121. And sa Globe naman po, 0917-853-8933. Thank you everyone. So 10:30 to 11 will be our amazing testimonial. So pakinggan niyo po yan And bukas ngayon si Miss Diamond Arlene, kaya pwede kayo makapag-avail sa kanya kasi sarado po sa office dyan sa Barangay 18 every Sunday. So yan po, open na open kay Miss Diamond. Magsabi lang po kayo sa kanya or mag-contact sa nabanggit kong contact number. Again, ang office ni Miss Arlene is dyan po sa Purok 1, Barangay Kimantong, Daraga Albay, kaharap mismo lang ng UV Express. Okay, terminal po yan, UV Express or mga vans papuntang Pilar, Sorsogon. So malapit din po siya sa Shell gasoline station. Okay, so thank you everyone. Tomorrow magbabalik ako sa ating regular program from 5:30 to 6:30 ng gabi. Sa Serbisyong Natural, syempre, program. Serbisyong Natural program. So, thank you everyone. Happy blessed Sunday morning. Sa ngalan po ng ating CEO na si Doc Joey Betito and to our Vice President, Ma'am Ann Betito Prenzana. My name is Miss Jalai. Thank you everyone. Good morning and happy Sunday morning. Thank you everyone.